Hello guys, good morning. Pupunta po kami ngayon sa Santiago guys. Kasama ko yung pamangkin ko. Ayan, si Allen. Nandito na kami sa Dagupan. Bali magsha-shortcut na lang kami guys. Dito kami sa La Paz dadaan. Let's go. Punta na tayo. Punta doon. Oras na asyak tayo madayo, kitlikan ayat abun ko, rebeng na lae nga indak piruken, tay mabukudak kanyak na iketeng, tay na sa Papuntang La Paz. ngimday tuy amuk adakes intar arabide jakmay turet pay nga inna kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maiptur no sa kapulaken ayat binulod ko, aklunek nagbalinak anaro ko, nagpaatipen isaan ko apukpukon, palubusan kan nga isutay sulyana. Rignam isut adan karbengan awan titengel ko amang ikut kenta no dilatoy ayan ngayon nakin parik na jak maipton no sa tilak kapulaken ayat binulod ko, aklunek nagbalinak anaro ko, nagpaatipen isaan ko apukpukon. Ito guys yung kanto. Ito na yung highway guys. Papuntang Santiago na. Lupay na sa ngem day tuy tirumbeng,
Nalampasan pala yung pupunta. Wala yung PS back. Ngayon kasi ulit lumabas. Kaya, ayun. May nag-park na yata. Ay. Ayun. Hinabol ka. So, ayan. Let's go na. Bora, let's go. Ano na yan? 1 hour later. Ayun, yung pamangkin ko, bibili ng tinapay kasi gutom na raw. Ayun, oh. Nahihiya pa yatang bumili. Ito na yung sa palengke. Kukunti pala ang ano, sasakyan dito. Kala ko traffic. Ang hirap magsuot ng ganito, face mask. Ang hirap huminga. Ay, grabe. Ang init sa labas, guys. Ayan, yung pamangkin ko. Bumibili siya ng soft drinks kasi nauhaw na ako. Init eh. Bale, magda-drive-thru pa kami ng Jollibee. Tapos, uuwi na, guys. Sige, ipunta mo dito yung tinapay. Dito. Sige, magmerienda na tayo. Kaya magmerienda tayo. Wala ang lalaking tinapay. Sarap. Ilang buwan, guys, bago ako pumunta ulit dito sa Santiago. Kasi, no, yung baby ko kasi hindi na maiwan-iwan. Ang apay, mulang. Dapat na batiin no, ma'am? Ay, igid. Ang tingin. Namaagas ride man yun. Basta Kaya mga tanong ko sa A few moments later. guys, nandito kayo sa Jollibee. Ayan. Sa Jollibee. Take out lang kayo.
1 minute 37 seconds later. Kita-kita. Ha? Wait na. Yung bibiyang mga. Merienda muna tayo, oh. Len. Wala kasing pagparkingan dun sa may Jollibee, guys. Kaya dito kami nagpark sa may Save More. Eh, yung guard tumitingin-tingin sa amin. Kasi galing kami sa may Jollibee, tapos ayun, nakita niya kami siguro. Drive-thru sana, pero hindi makapiling eh. Hindi makapili pagka drive-thru. Ang pabili ng anak ko, guys, yung Coke float. Eh, may float pa ba pagdating namin? Siyempre lusaw na, di ba? Coke na lang. Kanam ito yan, yan ka naman. Hindi ba yan? One hour later. And guys, bumili pa ako ng sukabasi. Ayan, yun yung bilihan dito sa Banawag, Aglipay, Quirino. Ito yung binili namin, yung sukabasi. Ito, 100. Yung ganito, ang laki. Ayan, may pili na siya. Sarap pagsawsawan ng suha, guys. Yan. Kain kami mamaya. Let's go ulit. Taawan ngamin tilog tuy cellphone ko A few moments later. Hello! Nandito na kami sa bahay! Ayun o, hello! Namiss niya ako. At nandito na yung mga Jollibee nila, pasalubong. Ayun o, saya-saya ni Ate Lindel. Ayan. Bigyan nyo rayo si Rainy ng kwan. Bigyan nyo ng french fries. Dali naman anak ko. Kumakain na sila, hindi pa binigyan si Baby Rain. Oh, ayun kumakain na siya. Sarap ng pasalubong. Pasalubong si Rainy. Ayun oh, kakain. Kaya na si Kuya Allen, no. Cellphone mo yung una niyang inaatupag. Hindi yung kakain mamaya, kakainin ko yung Jollibee mo dyan. Hindi nagsasalita si Kuya Allen. Kanina nagbibideo ay. Siya taga-video. Siya yung taga-video ko, guys.